Ay, nakakainis talaga. Due date na. Ayaw tanggapin ng bangko yung iyong ipinafile na tax return. Tatlo yung dahilan na sinasabi usually ng mga bank tellers. Naiintindihan naman natin itong mga bank tellers na ito na pag may ginawa silang hindi tama dun sa inuutos sa kanila ng BIR, pinepenalize sila personally. Actually, ginagamit sila sa graft and corruption cases o graft and corruption intention. Ganito po yan eh. Pag pumunta ka sa bangko, dala-dala mo yung tax return mo at late ka na dahil nagsara na sila ng cut-off, hindi tatanggapin ng teller. Utusan ka ng teller, i-file mo na lang yan tomorrow kasi wala na kaming tatanggapin. Puno na kami. Alam nyo ba na kumikita ang bangko ng 18 pesos ata? Yan ang balita eh. So, itong mga teller na to, dinedeprive nila yung kanilang employer ng kita pag hindi tinanggap yung inyong tax return. Pangalawa, binibigyan nila ng opportunity itong mga revenue officer na kutungan ka yung mga taxpayer o kutungan ka. So, mali po yung palisiya. Whether late o hindi late, dapat tanggapin. Kasi ang magsasabi lang kung late o hindi late, yung BIR, hindi yung teller. Tagatanggap lang sila ng return at ng bayad mo. Yan po yung kinaiinis at irritating na ginagawa ng mga bank tellers. Wala po kayong karapatang tumanggi sa nagpa-file whether late o hindi. At kung hindi ho magbabayad ng penalty o ayaw magbayad ng penalty ng taxpayer, wala ho kayong pakialam dun kasi trabaho ng revenue officer na habulin sila. So may ebidensya ang revenue officer, tinutulungan nyo nga yung gobyerno o yung BIR kapag yung ifinile ay late at tinanggap nyo. Kasi magkakaroon ng ebidensya ang gobyerno, ang BIR. Kaya tanggapin po ninyo. Yan. So, yan po yung nagiging problema eh. So, may kukunin ako dito. Isa pa po sa mga sinasabi ng mga teller kung bakit hindi nila tinatanggap itong mga tax return. Kailangan daw may signature ng revenue officer. Ayan. So, tatlo po yung dahilan nila. Walang signature ng revenue district officer yung tax return nyo. Nahuli kayo sa cut-off. Dahil late payment o late return yan, kailangan meron yung penalty na dapat kayong bayaran. Mali. Ididiscuss ko sa inyo kung bakit mali sa susunod na video. Pero ito po yung tatlong bagay na ginagawa ng mga bank tellers. Very irritating. O kayong mga taga BIR, lalong-lalo na yung mga RDO. Kasi sila nagdidikta niyan. Wala hong batas na nagsasabi na ang mag-a-assess ng penalty, interest, and surcharges ay ang teller ng bangko. Wala hong ganong batas. At wala ho rin, hindi mo pwedeng ipilit doon po sa taxpayer na magbayad agad ng surcharges, interest, and penalty. Kunin mo muna yung finile na tax return at yung payment. Importante ho kasi sa gobyerno yan eh. Yung munang taxes, ha? Huwag nyong i-deprive kayo mga taga-BIR at mga revenue officers, ha? At bank teller. Huwag nyong i-deprive na makolekta muna yung basic tax. Tsaka na ho ninyo habulin yung taxpayer doon sa kanyang late payment penalty o late filing penalty and surcharges and interest. Ilagay niyo yung stock niyo ha. Kung kayo po ay may problema sa mga ganitong transaksyon, lumapit po kayo sa iETM Tax Agent Office. Meron hong opisina yan sa Davao. At meron na ho kami i-accredit dyan sa Bacolod City. And dito rin ho sa Baguio. At ang head office ho ng iETM Tax Agent Office ay nasa Quezon City.
tutulungan ho kayo dyan. Ang number po nila ay 0922-801-0922. Bank teller ha, pwede namin kayong idemanda.